Yan, dumating na itong ating package. Ito yung ating electric high pressure compressor para sa ating airsoft or PCP, HPA. So, tingnan natin, buksan natin and testingin natin kung tama ba. It's mga filter. Gawin natin. Ito ang plug. Oh my gosh. Tayo kukuha nito. And ang hose with the filter. Quick release. Guessing it's M10. And ito siya. May kasamang hose. Ito yung pang cooling system niya. Dalawang hose. Mamaya set up natin. Then a bag of accessories. Ito pang mga adapters, spare o-rings, and ito ata yung oil valve niya. Ito yung ating pump for the cooling system. Okay. Set up natin. Oh my gosh. Kikita niyo ba to, guys? Oh, maganda to ah. Oh, bigat. Yeah, boy. Doon sa binili ko, ito yung lumalabas na parang professional edition. Yung isa kasi meron dito lang yung ano niya. Yung piston tapos walang mga filter. Ito meron. Ang alam ko filter yan. Ito at saka ito. Okay, so tingnan natin muna. Yan ang ating PCP compressor. Tire pa. Ang tagal ko rin hintayin ito, almost 1 month. In-order ko to September 26. September 26. Dumating October 17. What is this? Meron siyang may parang mga dents. Ito pala yung air filter niya, inlet. Ito guys, warning to. Hindi ko naiintindihan pero ang sabi diyan, tanggalin mo to, palitan mo nung ito. Palitan natin ito. Kasi may mga nakita ko sa lazada, nasabugan daw sila. Ano, hindi nilagay ito. Yeah. So, tatanggalin natin yan. May konting langis siya. Yan. So, yan yung product natin. Ganda guys. sana tumalab. Yun siya malaking sa likod. Fan. 4 inches, 5 inches. Ang thermometer siya. On and off. Gauge niya. Bale, yung iba,
yung gauge na merong auto na set sa ano sa particular PSI kung saan hihinto siya automatically. Ito lang naman yan. Pero ako, ano ba naman yung intayin mo? Hindi naman ako nagninegosyo, di ba? Yan. So dito nilalagay yung ano, yung pang close niya para pag magsa-start. Ay, ano pa? Dito na. Meron din dito. Tingnan natin. Mag-aaralan natin yan mamaya. So, ayan. Langis. Ang langis na napili ko ay ito. May debate sa actually pag babasahin mo sa manufacturer, ang dinirecommend nila 5W40. Ngayon, pag sa mga forums, sabi nila kailangan gamitin daw hydraulic oil, kung ano-anong pinag-uusapan nila. Pero, I guess, sundin ko na lang yung nakita ko doon. Sabi 54W40. Naman siguro problema yan. Hindi naman natin papatakbuhin ng matagal yan. Sandali-sandali lang naman. So, yan. Dami styro. I don't know kung binuksan to sa ano or what. Binuksan sa ano dito? Binuksan sa customs. So, ayusin ko lang sandali. Bale, ang since unboxing lang naman to, kwento ko na lang kung ano yung paano dito, paano ko to in-order, saan ko in-order, magkano. Well, in-order ko to sa Lazada. Ang seller tao bao. Okay, pagka binili nyo doon, lalagay ko na lang siguro sa description yung pangalan ng shop. May mga choices siya. Madami siyang tinitindang compressor. Ang pinakamababa around 8,500, pinakamataas nasa 13,000. Iba-iba yung model and naguguluhan nga rin ako kung ano yung kukunin ko. So, nag-ano na lang ako, yung gitna, kinuha ko, yung gitnang price. Bali, ang pangalan nitong model na kinuha ko is Professional Edition. Professional Edition siya, kung mapapansin niyo, meron siyang ganito, tatlong tube, 1, 2, 3. Tatlo yung tubes niya. Yung pinakamura na 8.5, wala ni isang tube. Dito lang, diretso, tapos nandito, yung dito gauge niya, nandito na mismo. Nandito na. Yun yung pinakamura, wala mga tube. Tapos yung isa, dalawa yung tube. Sabi ko ito, mukhang okay to, tatlo yung tube. As in, wala talaga akong idea kung ano yung pinakamaganda. Pero kasi mahirap naman ito na lang kinuha ko. Para at least, ano siya. So, nakuha ko siya 10,000 pesos and plus change. Konting lagpas ng 10,000 pesos. 10,100, parang ganun. So, pwede na. Hindi ko muna checkin. Kasi, ipa-part 2 na lang natin yung testing kasi kailangan pag-aralan ko muna ito bago ko isaksak. Delikado. Mabasa. Sumabog. Sige, kita-kita lang tayo sa part 2.